Ilang Batanggenyo humakot ng parangal sa World Championships of Performing Arts na ginanap sa California, USA. Tunghayan sa report. Ang performance na yan ang nagpanalo bilang Champion of the World Division winner sa 21 anyos na tubong mataas na kahoy na si Bianca Di Maculangan sa Gospel category ng World Championship of the Performing Arts 2023 na ginanap sa California. Tinalo niya ang mahigit 40 mga contestant mula sa iba't ibang bansa. Bukod sa plaque, nakapag-uwi rin siya ng gold medal. Iba't ibang vocal category raw ang sinalihan ni Bianca sa kompetisyon kaya labis raw ang kanyang kasiyahan nang manalo siya sa gospel category. Isa raw talaga ito sa kanyang mga pangarap kahit noong bata pa siya. I was born tongue-tied. So, kailangan din yun operahan. Ngayon ko lang nag-gets from my family na minsan nagsastutter ako, minsan hindi ko na-pronounce yung words ng maayos ng bata ako. And then I discovered music. So, doon sa mga radio, sa mga karaoke, bigla na lang ako kumanta. Tinanghal din bilang Champion of the World Division winner sa Latin category ang 11 anyos na si Juan Milio ng Tanawan City, Batangas. Gold medalist din siya sa opera category. Silver at bronze medalist naman siya sa rock at jazz. Bukod sa pagkanta, nag-uwi rin ng 2 silver medal si Juan sa modeling. Suportado raw ni Mami Sandy ang kanyang anak na pangarap ring maging isang musician. Pero sinisiguro naman daw niyang hindi rin ito napapabayaan ang kanyang pag-aaral. Bali, priorities pa rin po namin yung studies niya. And then, proper time management lang po talaga. Uunahin po muna namin kapag may scheduled siya na mga events or program. Make sure po namin na wala kaming maiiwanan na pending for the homeworks. Just keep chasing your dreams po and trust the process po. Kahit mahirap ang mga pinagdadaanan nyo, huwag kayong susuko po. Bukod kay Bianca at Juan, nagdala rin ng karangalan ang magkapatid na tubong bawan na sina Moira Beatriz at Naila Francesca Luis Malimban na parehong gold medal awardee sa modeling. Hazel Kawaing Alviar para sa Mornings with GMA Regional TV.